Wala, ang daming basura, be. May TV, oh, tinapon. Good morning! Good morning everything! Good morning po sa inyo guys. Guys, nagamit ko na yun guys. Yun yung sabi nyo na ano sa ulo. Para hindi na magtawil. Maganda siya guys. As in, you know. Pero kailangan kong anuhin. Pero ginamit ko na yung sa dumpster dive natin nakuha. And, alis tayo mamaya. Meron lang akong lakad mamaya. Kunin ko lang si Brenda. Kunin ko siya sa trabaho niya. And yun. And punta lang ako sa basement kasi kailangan kong kasi yung light pala doon, yung growing light, it's been on since this morning, 6 o'clock. And then ngayon 11 na. So matagal yung malaki yung babayaran natin sa kuryente, guys. Ito yung buhay, guys. Buhay to. Ay, ito yung mister. Galing tayo dito, dumpster dive dito sa basement ko. Ang dami pa guys. Hindi ko alam pero may plano ako guys. Nakita na ninyo yung vlog. Kung ano yung plano ko. Ang bilis tumubo ng kamatis guys. Oh. Ang bilis tumubo ng mga. Ang bilis tumaas ng kamatis guys. Grabe. Look. Ang bilis tumaas. I think ito na yung bunga niya guys. Look. Yung kamatis doon. Malago siya. Doon, and then yun i-transfer ko yan sa tubig at saka tubig at lupa. Mahina siya, payat nga siya guys, kahit nilagyan ko na siya ng abono, payat pa rin siya, pero okay lang yan. At alam nyo ba guys, dahil December 4, I'm sure nakita ninyo itong vlog na ito is December 9. I think December 9 nyo ito makita. Hindi na ako guys, lagay ng Christmas decor sa labas. Parang hindi ko feel maglagay ng Christmas decoration this time sa labas. Usually every year meron akong Christmas decoration. Pero naisip ko parang hindi ko feel maglagay. Parang dito lang tayo sa loob, konting Christmas tree. Kahit yung mga ornaments ko sa Christmas tree, konti lang siya. Usually puno yan, marami akong lalagay. Pero this time wala, parang hindi ko feel yung Christmas. Kasi po, walang family kahit family ni Tami, hiwa-hiwalay. Kasi yung sister niya punta sa anak niya, and then yung isang kapatid niya parang magpunta ata sa brother-in-law niya. So parang yun yung gagawin nila. And then kami naman, baka magpunta kami sa New Rochelle. Kasi po, mag-dinner out na lang kami kasama yung pinsan niya. So, I think yun na lang yung gagawin namin. And then, i-dry ko lang itong buhok ko, guys. And anyway, good morning. Malapit ng mag-good afternoon. And yun, I will see you guys later. Hindi ko pa nga ito, guys, nalagay sa box, oh. Dagdagan ko pa kasi yan. Kasi meron pa ako sa taas. And, ibigay ko sana yung Wii 2. Meron akong Wii ba? Yung laro. Wii U. Na Wii 2. Wii U. Naisipan ko dahil nga gusto kong itry yung eBay kasi ang dami kong gustong ibenta sa eBay kasi nga itong basement namin ang daming mga yung hindi talaga magagamit, and then yun gusto kong ibenta, gusto kong mag-try magbenta, so yun talaga yung ko. So anyway, nakikita na nyo yung vlog na yun, so yun yung plano ko. So kaya naisipan ko yung way, gusto kong ibigay sa kanila, pero kung ibigay ko sa kanila kailangan man ng malakas na wifi. Yun yung problema. So, ibinta ko na lang siya. Nagtumitingin ako. Mahal pala yung Wii. Kahit mga use na siya, mahal pa rin. Mga Wii U. Mga 240, aalis ako dito. And, yeah, it's 114. And, aalis ako dito, guys. Kasi, kunin ko si Brenda. And then, punta kami, I think, punta ako sa Walmart. And, pakainin ko itong mga alaga ko. Kasi po, parang magabihan po ako. Alam nyo, kagabi, guys, ang nangyari, kaninang umaga, pag ipalabasin ko yung aso, usually doon sa kabila, doon sa side door, sa garage. Pero, kanina kasi, maaga na ako, so makita ko na yung likuran, kung may mga hayop, ganun. So, dito ko sila, sus guys, nakalimutan ko yung ilak itong sliding door.
Nakalimutan ko talaga, sabi ko, patay. So yun, nakalimutan ko lang yung ilak yung door. So, delikado pa naman kasi parating na yung Christmas. Daming mga taong pa magpalibot-libot, tingin-tingin sa bahay, ganun ba. Marami yan dito. And, yun, kaya, so next time talaga, kailangan kong dobling ingat kasi nga, hindi natin alam kung ano mangyayari. And, yun, alis tayo. Kasi si Brenda out siya mag-out, 3 o'clock. So, kailangan kong andun ako. Itong dalawang aso, loko-loko. Iwan ko kayo dahil maingay kayo. Ganyan yung mangyari kapag maingay. Iwan. Kasi hard head. Yung dalawang aso, meron naman silang pagkain. Saka yung pusa din, nilagyan ko na ng pagkain dito. Kanina pa to, guys. Kanina pa to. Iwan ko lately, guys. Itong ano ko, ulo ko. Sumasakit. Hindi ko alam kung bakit. I think it's too much laptop. You guys wanna go outside first? You go pipi? Quiet ha. Ulo ko talaga tong mga asong to. Tingnan nyo. Go eat your din. I feed you over there. Go. You go. Okay guys. Alis lang ako guys. Ang ginaw ng panahon ng grabe. I will be right back. Be a good girl, okay? Okay? Be a good girl. Eat your din over there. I feed you already. I-text ko lang yung asawa ko, guys. Yun lang naman. Sabihin ko kay Tami lahat-lahat. Sabi ko minisage ko siya kanina. Sabi ko, I hope you're okay. Huwag mong kalimutang kumain kasi the whole day kahapon ang kinain lang niya pag uwi niya yung dinala kong, ang tawag nun, yung chicken soup. So, yun lang yung kinain niya kagabi. And then, kaninang umaga, hindi ko alam. Ang kinain lang daw niya is grapes. Yung nasa container na grapes. And, grapes ba yun? Something, basta yung nasa container na prutas. Sabi ko, wow, Tami, hindi ka talaga kumakain ng ano gusto. So, ginoo ko, ayaw. Sabi pa niya, kapag daw may hilanat, totoo naman talaga, hindi mo feel kumakain. Pero, hi guys, andito na ako. Hinintay ko lang si Brenda. Kasi wala pa siya. Iwan ko kung asa na yun siya. 213. Asan yung 213 dito? Hindi ko alam kung asan yung apartment na ano sabi niya. Baka andun sa baba. Okay, I have to watch this, guys. It's Jody's time. I have to record this. Because I'm so excited for this. Dito ako sa sasakyan, guys. Hinihintay ko si Brenda. Last night, Cedric. Alright, come on, quickly do it! Quickly do it. Twist. Hurry up! Twist hard. Work out the front. It's a girl! Wow! It's all girls! Oh my god! House full of females. I should have known. Oh my god! It's kind of happy at the same time. I feel bad for Benji. Oh my god. Hi guys, nandito na si Brenda Lock. Hey guys. Diyan, magbihis lang ako kasi suotin natin yung uniform. And then bihis na naman ako ulit mamaya pag mayaman na si Brenda, guys. So ako na lang mag-dumpster Hindi dive. guys, hindi. Hindi na ako. Hindi, wag ganun. May trabaho na. mayaman. Kasi Ako, guys, kung mayaman wala ako, na hindi akong na ako tratrabaho, di ba? Wala na akong pagkain, guys. Trap in pito. Iwan lang kita dito, ha? Bakit? Kaya nga ako sumama, no? Dito ka lang sa parking maghintay. My Teka goodness. muna, asan na yun? Oh, no. Hala, gusto ko pa naman magpunta sa Filipino store sana mamaya. Punta tayo, babe. Bili ako ng dinner ko. Hi guys, so andito guys, dumpster diving, wala kaming lakas. Si Brenda kinuha ko. Walang lakas. Dito may basurahan dito, dollar store daw dito. So, let's look. Nandun na. Ready ka na? Oh, may TV. Wala, ang daming basura, be. May TV, oh, tinapin. Uy, bay. Ano to, be? Ano to? Ano ba? Yung tag, ano ba? Ang dami. Ang dami. Uy, sira man, be. Yung iba Sira. ba?
sira. May TV tinapon nila. Oh, ang taas nito eh. Biasan ka na, be. Ha? Puro box din, huwag kan dyan. Puro box. Walang mga laman, puro box. Dito din box. Be, puro box, be. Uy, wag ka na dyan. Puro box. Sayang na, puro box. Ano dyan? TV naman. Ala, may bin, oh. May bin. Sira, be. Sira? Wala, be, mga tinapon, mga pagkain, be. Ano to? Hindi ko makuha, be. Nahulog. Ayan, kunin mo yung plastic na yan. Meron pa ba? Yan, yan. Lahat yan. Wala, pumasok siya. Kung tingnan ko yung expiration. Ay, expired na. Ha? Ah, may tao? Wala. So, expire na? Ang gandang pa na itong mga tubi, oh. Kung meron na pa ko para dyan ko ilagay yung mga ano ba. Puro plastic din. Ayun, oh. Yung box na yan. Parang nakatape pa eh. Kaya mo? Wala na. Matuwad na ako nito. Na-drop ko na si Brenda at ngayon, paano na ako? Pauwi na, guys. And then, delikado itong lugar dito, guys, kasi ang daming barilan dito. So, kaya delikado kapag gabi. So, sabi ko kay Brenda, ayaw ko na sanang magpunta dito, pero andito naman siya nakatira. Alangan hindi ko siya i-drop. Diba? Luka-luka talaga din ako kapag hindi ko siya i-drop. So, yun. Kaya... And yun, guys, so pauwi na ako, guys, kasi po gutom na ako. Nagda-dumpster dive sana kami, kaso yung mga dinive namin is ano, wale yung mga walang mga laman yung mga dumpster na pinuntahan namin. So kaya yun. And sabi ko ay punta tayo ng Filipino store. Alam nyo, guys, nagpunta kami sa Amazon warehouse. So ngayon, ang Amazon warehouse wala namang basura. Sa mapa, may 3 basurahan, pero sa ano? Sa real life, wala. Hi guys, bahay na po ako, guys. Kakain lang po ako kasi gutom na si Ake. So, itong mga binili ko doon na pagkain. Galing kami ng Walmart kanina ni Brenda din. Initin ko lang po ito. Ay, mainit naman siya. Hindi na siya kailangan ng ano, mainit siya. So, ito siya, yung binili ko doon na ulam, guys, is ano. Kunti na lang yung ulam nila kasi gabi na, magkuklose na sila. Ito ay humba. And then, ito is ano, pork adobo. Chicken adobo. Chicken adobo. Bibili sana ako doon sa Walmart na chicken para adobuhin ko. Kasi gusto ko yung rotisserie chicken nila doon ba. And then, adobuhin ko siya. Kaso, wala silang chicken. Iwan ko, anyari sa Walmart eh. Anyway, guys, it's already night time na, guys. Bedtime na. And thank you guys so much for watching. Hindi na ako nakapag-vlog kasi nanonood ako ng series na pinapanood ko kasi yung Amazon Prime kasi, guys, meron akong pinapanood. The Will of what? I forgot. The Will of Fire? Something like that. Fire ba yun? Or The Will of Wind? I don't know. Basta nakalimutan ko na, pero season 1 episode 5 yun, every Friday. Kahapon hindi ko siya napanood, so ngayon na lang. But anyway, guys, thank you guys so much for watching. Good night, guys. Thank you, guys. Merry Christmas to you.